high rating nga fantasy portal series Maria Clara at Ibarra miduaw karon sa Subo aron magpasalamat ug aron makipiesta senyor kauban ang mga Sugboanon. Ani ang report ni Mary Dumabo. Excited na nga mulingaw sa ilang mga fans ang pipila sa mga nag-unang cast sa Maria Clara at Ibarra. Nga sila si Julian San Jose, kinsa nagdala sa karakter ni Maria Clara. Anausab si Andrea Torres nga mao si Sisa, David Licauco nga mao si Fidel o Juancho Trevino ang nagdala sa karakter nga salbahis nga si Padre Salve. Taliwala sa ilang kabisi sa nagpadayon nilang shooting, nalipay sila nga mahimamat ang mga Sugboanon nilang mga fans. Karong alas 6 sa gabi, ipahigayar ang mall show nga labing una nilang mall show sa fantaserye. Dako nilang pasalamat sa ilang mga fans kay bisan sila. Wa mag-expect nga grabe ang pagdawat sa mga mananaway. We're here to really, like show to everyone that aside, apart from being being entertaining, we also want to remind them na, ito yung past natin. So, naisip nila yun na magpasok ng Gen Z sa mundo ng Noli at ng Philly. Kasi parang at least mas nakaka-relate yung mga bata, mas naaabot na nila. Kasi ako, naalala ko, pag nagbabasa ako ng mga ganito, parang medyo na-overwhelm ako na sa sobrang lalim niya, sa sobrang deep ng Tagalog. First time ko rin maka-experience ng ganitong klaseng magnitude of success ng isang teleserye. So, thank you sa mga sumuporta. Yung mga show na na-extend, ganito yung mga show na nagdo-duel. So, having this kind of success with Maria Clara and Ibarres is foreign for me. Yung kung paano kami tanggapin ng mga tao, kung paano yung epekto. Matod sa upat nga daghan pang mga kulbahinam nga paghitabo ang angay atngan sa Maria Clara at Ibarra matag gabi, Lunes hangtod Biyernes. Uban ni Felipe Patricio Grod Prado, ako si Mary Dumabok. Balitang Bisdak.